So, ganito lang pala mag-on ng ad sa inyong YouTube. So, yan. On and off. On and click save. Hello guys, welcome back to another YouTube channel. Today is video paano mag-add o maglagay ng inyong YouTube ads sa inyong video. So, kailangan po natin pumunta sa channel mo. Channel ko pala. Make sure maabot na siya ng 1,000 subscribers and 4K watch hours sa inyong YouTube channel. At syempre, huwag kang tatamad-tamad mag-upload para hindi po magsak yung channel mo. So, power lang. So, napunta na siya sa Studio Classic and punta kayo sa Video Manager. Kapag 1 minute to 9 minutes lang, automatic na yung ads mo. After nyo mapunta sa Video Manager, hanapin nyo yung 10 minutes na video. 10 minutes. 10 minutes lang. So, meron na tong ads. Yung hindi ko pa nalagyan. So, ito. Punta tayo sa Info Settings. Ikita nyo yung monetization sa baba. So, yan. Ganito lang maglagay ng ads sa YouTube. Siyempre, kailangan dapat hindi maboring yung manonood sa YouTube mo. Sa sobrang dami ng ads mo, kailangan konti lang yung nilalagay mo ads. So, halimbawa ito sa halimbawa piatos yan or lube. Pangalawa mcdo. Pangatlo promil. Apat yan, i-insert mo lang yung ads. Ganyan lang po kadali maglagay ng ads sa inyong YouTube. Apat. So, pwede na yan. Apat. Bactidol. Tapos, yung pang-lima po pala, nido. Ito rin, may ads dito. Before video and after video and clip save niya. So, after nyo masave, punta kayo sa home ulit. And then, search mo yung YouTube ko. Goods, Ladion. So guys, salamat. Dumating na yung AdSense ko nung May 9. So, lagi pa narating na. Kahit wala pang sahod, masaya na ako. Thank you for supporting me sa mga family ko dyan, kaibigan at sa mga ka-VLCs ko. At kay God, syempre. So, ito po yung aking video in 10 minutes. So, yan, may ads na po siya. And then, skip na lang natin para makita na yun. So, dapat makikita yung dilaw na ito. Yung dilaw dito sa buffering. Kasi ano pa yan, baka 10 minutes bago malagyan nito video ko na ads. Basta pag may nakalagay ng dilaw dyan, ads po yun dito sa gilid. So, hanap tayo ng example na video 10 minutes. So, halimbawa ito. Yan, may ads po siya. Maliit lang bayad nito. Dahil display ads lang to. Oh, wala siyang hanap nga tayo dito sa Loperamide.
wala siyang yellow sign. So ito yung 10 minutes. Ads pa rin. Before to. Yung isa after. Yan, ayun po, makikita nyo yung yellow na yan. Ayun yung in-insert ko na ads. Shoutout sa Jollibee, McDo, Globe, etc. So, yun lang. That's it, guys. Thanks for watching and don't forget to subscribe my channel. Huwag na kalimutan i-click yung ano dito, yung bell. So, that's it, guys. So, try natin i-adjust kung may lalabas na ad. O, diba may lumabas na ads. Thank you po. And don't forget to subscribe again my channel. Peace.